Pardon, mga pumatay. Iniintan, itinigil ko. Mga yung mga linggon na ito po yung pagkinahala. Mga yung kiduwa na pinata, pardon. Lapen ng ilang yung natin yung gula sa mga kita hindi pardon na sila pardon. Mga tumapahan na lang ng ganito pinilihin dahil sa mga gula natin. Kasi siya kinikinig dito na nitong panabot lang ito natin. Kita siya pinilihan doon sa damili ng pinilihan ng diya po ipagdihin ng bigla. Pardon.